Sige pa. Hindi na may conditioner. Okay. Okay. Kato, marami ka na. Okay. Kato. Kato. Okay, relax na, relax. Yan ako, bro, mabot the resto mo. Okay. Okay, relax na, relax. Okay. Na, ay feeling abot din. Hi guys, suman namin sa mong session ni Sir. Sir, kumusta? Ang sa'yo paminahaman sa tong bone sitting karon? Goz ra, goz? Nindot, no? Kung sabi niyo magka-share karon sa itong mga viewers di haron?